ito ay rated spg striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan Titingnan nga ni Camille ang cellphone ni David. Dito ay makikita niya ang pangalang Catherine. Tatanungin niya si David kung sino ito. Pero magagalit lang si David at sisigawan niya si Catherine na wag itong makikialam sa kanyang mga gamit. Alam ni Camille na nambababae eh si David pero wala siyang magawa. Kailangan niya kasing panindigan ang ginawa niyang desisyon na pinili niya si David kesa sa kanyang mga magulang. Sa kabilang banda naman, sa araw na ito ay masayang-masaya si Olga. Pupuntahan niya kasi si Bubbles dala ang mga mamahaling regalo dahil kaarawan ni Bubbles. May mga alas na dala si Olga para kay Bubbles. Kahit papaano ay sa ganitong paraan ay umaasa si Olga na sa unang pagkakataon ay makakasama niya ang kanyang anak sa kaarawan nito. Ngunit pagdating ni Olga sa bahay nila Bubbles ay wala doon si Bubbles at hanggang gabi ay hindi pa ito dumarating. Hanggang sa darating na lang si Tanggol galing sa Kamao Gym ay wala pa si Bubbles. Mag-aalala ng husto si Tangol at hanggang lumalim na ang gabi ay hihintayin nila si Bubbles. Sa pagkakataong ito ay napagsamantalahan na ni Pablo si Bubbles. Lupaypay na makakauwi si Bubbles at mahihimatay ito sa kalsada. Kaya ang inaasahang saya ni Olga kasama ang kanyang anak ay mauuwi sa bangungot kapag malaman niya ang kalunos-lunos na nangyari kay Bubbles. Kahit walang kinalaman si Tangol, ay si Tangol na naman ang sisisihin ni Olga dahil lahat daw ng dumidikit kay Tangol ay napapahamak. Sa kabilang banda naman ay may dahilan nga ang pagtira ni Roda sa bahay nila Rigor dahil si Roda ang magbubunyag na dalawa ang asawa ni Rigor. Lalala ang away ni Roda at Lena hanggang sa darating ang puntong palalayasin ni Rigor si Roda at sa galit ni Roda ay isusumbong niya sa kinakapatid niyang si Colonel Suarez ang ginagawang kahayupan ni Rigor. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!